So, hi guys. Ngayon magluto tayo ng chicken broccoli. Ayan, wala tayong beef, kaya chicken na lang. Una, lagay tayo ng oyster sauce. Pang marinate ito, i-marinate muna natin yung chicken. So, may oyster sauce na. Lagyan natin ito. Liquid seasoning. Ayan. Para mas malasa. Pwede ring lagyan ng toyo. At ito, lagyan natin ng olive oil. Para mabango yung ating marinated na chicken. Ayan, mix muna natin. Siyempre, buburo natin ng asukal. Wala nang sukat-sukat to guys. Tansyahan na lang. Ayan. Kunti lang. Mix natin. Lagyan natin ng konting toyo. So mix natin maigi. Kaya tunawin natin yung mga asukal dyan na nilagay natin. Ito na una. Ito yung ating chicken. Ayan. Lagay natin dyan. Ito yung mix natin. Marinate natin ito ng mga 10 to 15 minutes. Ayan, habang nakamarinate ito ng 10 to 15 minutes, marinate natin siya. Tapos, magdagayat na rin tayo ng mga ricado, bawang, sibuyas, at luya. Ito yung ating broccoli. Ayan. Ito yung ating chicken broccoli. Friday menu. Ayan. Uragon style. Kaya lang natin guys. Marinate yan. So ngayon, ito, lalagyan natin ng cornstarch. Ayan. Cornstarch yan, corn flour. Ayan. Ayan, Ito yung ating cornstarch. Ayan. Para maganda yung texture ng ating chicken broccoli mamaya. Ayan. I-mix natin. Tapos, umpisa na natin mag-isa ng ricado para lutuin na natin itong chicken with broccoli. So yun guys, i-isa muna natin yung broccoli. Ayan, lagay tayo ng olive oil. Lagay natin yung luya. Yung bawang. Fry lang natin ito ng 14 minuto. Dalawa. 0 minuto. Tapos isit aside natin. So ayan na guys, nasit aside na natin yung ating stir fry ng broccoli. Lagay tayo mantika. Lagay na natin yung sibuyas guys. Walang bawang. Lagay na natin guys yung marinated na chicken. Ayan. Puro tong laman ng manok. Lagyan natin ng konting tubig. Ayan. Takpan natin. Ayan, takpan natin guys. Lagay tayo guys ng lagay tayong paminta. Lagyan natin. Ayan. So ngayon guys, lagyan natin itong broccoli. Ayan. Lagyan lang natin. So ito na guys ang aking niluto na chicken with broccoli. Ayan. Tara, kain tayo.